Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Karen. Dear Manong Nemy. Manong Nemy apay nga adda dagiti nagasat, adda dagiti daksang gasat. Masansan nga mangig ko nga saludsud kadagiti padak nga agsursurat, padakon ko nakta nagsurat ha. Adda nagasat, adda daksang gasat, adda dagiti nakaragragsak, adda naragsak, adda nakalidliday, agsagsagaba. Kanapay nga adda dagiti may parsuha, uno, may anak, ama ko na nga disabled. Datay addaan iti depresya. Saan nga normal? Mabaling nga dira kitay piti-piti o natin ko natin mentally retired din. No, apay nga pala nga may pasangay di kito eh. Ngayon niya po Diyos, Manong Nemy amok ken patsik. Ngawan, pa nagbidod na iti sinuman na kayat ng iparswa no. Tama, iparswa. Dito rabaw ni Apo Daga. Emedi, tadanakam ko Manong Nemy, awan ti sabali nga babasulik no saan nga ninanang ko. Ngamin, idadan puot ko, may gidyata kon kadagiti padak ng ubing. Dagiti padak ng ubing Manong Nemy makitak nga no tumakder dagat straight. Awan diferensya ti mata, agong, ngiwat, lapayag. Awan di makita mga diferensyada. Ngimsyak Manong Nemy. Manipod dan puot ko, awawagan ta ko ni ti Kuba. Kubo. Ngamin Manong Nemy adda dakkel nga bukol iti bukot ko. Nga saan ko maunat ti bagik, no magnaak nakakubuak. No ageddaak Manong Nemy sa anak nga makadata, no agdataak nakangato ti ulok, ken nakangato dagiti saka. So nga kaduan nga maturugak ket nakaidda, nakasikigak Manong Nemy. Tapno, agdiso ti ulok ken dagiti sakak. Nabaybayan nak kano ngamin ni nanang idi maladaga ak natnagak. Ket idi pandakatnag ko. Nasugatan. Ti bukot ko, nadangran. Dati maod nga bukol. Manipod man idin, saan kon nga may straight ti bagi. May gidyatak ka na gini kakabsat ko Manong Nemy siyak laing ti kastoy. Fine. No, may talo kam lang agkabsat. Duwa nga lalaki di kiti manungek, siyak ti kakaiso nga babae, siyak ti naudi, nga maapay, nga siyak pa'y ti kastoy Manong Nemy, ti kasasad na. No, may kasta, Manong Nemy, marik na pumikidi ti panagayat ni nanang kanyak. Di nakigidjat kadagiti kakapsat ko. Emni tatang, Manong Nemy, nasapa na kami nga pinanawan. Nadaan ti sabali nga pamilya ket binaybayan na kami nga giina. Nga dahi taman ten tiga po na Manong Nemy no apay. Nga di agturpos ni Manong ko nga John iti elementarya sa anen nga nagbasa. Si Mursurutan iti Uncle mi nga mapan iti talon nagyanan kadakwada tapno ta kano katulungan iti talon kanagtarakan ti dinguan. Ni Manong kumit nga Harold Manong Nemy kas Jemet, nagredwar elementarya, hanan nga nagbasa, nagisto awayin. Hedin to tasyak Manong Nemy, idagradwarak, elementarya, kinidaw ko kininanang. Nanang, pagbasahin ta kiti high school ore high school laing, anak, alawan. Mas tutulungan na. Unang tumulong ak. No aglaba ka, nga daawat mo nga laba, tulungan ka aglaba, no mabanggang lako itiya, lutoy nga kakanen, banana kyo,
tulungan ka, kada kamutikyo. Wala na. Wala. Ken sala nga nakuan. Kapananak yo, ken kamutikyo. Akyo, iti ilako ta. Anangarot ba nang? Aglako ta pente ice candy. Manong Nemy nagsusuonak iti laga nga nagyan kadag iti lako ka barbecue ken kamitikyo nga mapangkoy sursuro. Ado nga uyaw iti mangmangig. Ay! Deta manin ni Kubo, ni Kuba. Oh! Kakaasi nga mangsusuon iti lako na. Ay! Dandanin mo la aga pa rin ti daga. Unatam nga mintabukot mo. Manong Nemy imbes ko mga kaasyandak na nakakaasi ti langak. Nga nakasusuonak ti laga Manong Nemy nga nagyan na. Nga lakok nga barbecue. Banana Q kan kamuti Q. Nga mabandag to uyawan nga ba? Surun-surun na yun. Damat na kiti maasyan, Manong Nemy. Ay naaya, Karen. Kakaasi kami, nagadong kami ng tikikargam. Kat marigatan ka mang susuon. Tinapindas ko magad basket pepanam. Tapno, bit-bitam. Gusto ko na ni nanang ko, nana. Tapno, adado kanot malaon na. Ken makita yung nga dagos. Alarod, babaan ka pumata nga. Nakakaasi ka. Dumoon natin kami tabukot mga po. Saan ka matangan? Marigatan akmat nga personalang manangarod mabaling ko. Kastoyak ba't nga na ipasngay. Mamam, napitas ti rupam. No, handa nga makita nga kubuka katrupa lahat makita na. Napintas ko na. Agam na makita danton nga kubuka akit. Kasano nga plaster yun. Danto asawam. Wala ni nanam. Mabalin tong mabalin na tama at mabalin ipamuspusan ako na ang kaadwanan ti siguro itita. Ayaw narugit man ti panunot ko. Agbalin tong kaadwa nga natay nana gumatang kayo. Kadi mo no saan? Alala gumatang ka karudan. Tala mapampanunot ko ngamin. Gudwa ko. Tapnusan ka marigatan. Kagudwa na ta barbecue. Ano nga barbecue? Kagudwa ta banana kyo. Kagudwa mata kamutikyo. Kapag isuunay ka mo ta. Ada sumangpat na sa nga ilik. Isuntot ipasangok na ito yung meriendadan. Nagbasa nga rod Manong Nemy di secondary kat data. No kita andang agpaiso iti rupak laeng no saan nga ti pagkabuklak. Napintasak ka no. Wow! Nagpintas kan Karen. Si Kamat, si Chutilinak manin si Kapredo. Aman! Napintas ka no, tilaang kitain may kita rupa mo. Di ka man? Orin ako sa tilangam. Nalayin ka matitunog ti klase, di ba? Dati top 10, hindi graduara iti elementarya. Tapos nagbasa. Dahil tumadlabukot ko, diferensya na. Tuwatek ko, katawa. Uring nga tagraduar ka ti college ka. Awan ti mga laking kang trabaho. Tapay. Siyempre, personality wise. Handa kang alain na ta. Disable ka nga ron. Sanga bali basta graduar ka lagi dito high school. Ado mati mabaling concert ka nga trabaho dito. Ngayon saan ka mabaling ng mga opisina o magtrabaho ko matibang ko. Sa bagay, adumat kasta ang nakadadumat sa bali nga alain da. Abi nga si kapay lang ko ma. Manong Nemy, iti pa nag-high school ko. O mapapalak ka na giti padak nga babae nga ar-araken na giti lalaki. Nga mangipukpuk kaw iti I love you kadakwada. Yung siyak. Kaslasat na kapampansinan, Manong Nemy. Naman pa siyak kumati kang runaan nga madlaw data siyak nga rutin isab sa bali. Tanag kukuyog kami kadagadipadak nga babae nga classmate ko. Naka-straight nga nagnada siyak nakakubuak. At ito kitagundaw ay Manong Nemy nga self-pity. Mapanag iti suli. At pampanunot.
kastuya kamin. Abi sana ka maipada ka nagilipada. Adan tumatin ni nanang Manong Nemy nga masidag kanya, anak, man ang tipang panunutin. May gidgid yata ko ng nanang. Apay kami binabayan ta kidikat, apay nga natnaga. Anak, di na ka di pala mapakawan ka dito nga nagbasulak ka. Sa mamat kidi Ano kasto nga, ay-ayak tibagi. Talaga nga, pamasuling kayo. Sa nga bali anak, urikat si kakinsyak layangan. Tagdandan na dito May bukbuk ko ti amin na parang ko ang mga ipatigyan ka. Di ka di masapsapulan da, ti panaglabata, panaglako ta ti mamirianda, graman ti ice candy. Awan ti sabali nga pangipananta na sa nga ti panagbasam. Hang? Adon to nga ta mga asawa niya. Katanda, ano kaya mo nag-asawa? Kadada kita'y classmate ko nga, the boyfriend nan siya, kawampay. Ampay lang nga panahon dahil ta anak. Saan mo lang pang panunutin? Adon to nga tagarim kanya. Apikit ng saan? Aso nung tagarim kanya? Dahil ito patak ako po? Bagay. Nadanto gayat kanya kapada ka kubo. Ang problema, gabatag-badpada kami met. Itoin. Anak, tinapatig. Saang itiruwa na pakakitaan, di bagi? Nudikit iti uneng, ti pusom. Nasingpet ka. Anak umat sa servite may isang tao. O rin no, nakapimpintas, nagkakugwapo. Awan ti pansanan na. Awan ti awang banay na. No, dakis mo ti ugali na. Natangsit. Managsaod dakis. Matit ugali na. Natanggan ti ulo ng anak. Kahit kulaengen, iti kasken ka. Taore kastoy ka. Ya, nagagat ka. Nasingpet ka. Kan napintas ka mamat ka. Diba? Ato magbabaga napintas ka. Napintas ka no lang ti rupak. Katore din na barukong mo. Tumatao doon nga manggapon nga da agbukar. Ha? Agbukar ka naman sa balasang. Dati pa may saang sakak ti diferensya. Nanang, apay, nakutkutong. Ngayon sa amin nga aba-aba ba? Nakutkutong lang. Adan to nga ta. Narandyan nga masakbayak nanang anak ko. Saan ka mo po kawan tinamnama? Basta italak mo kinapod Diyos to yamin. Sa mo liplipatan niya po Diyos. Nakapaggraduara kiti high school, Manong Nemy, inalukoy ko pa ni nanang. Tagbasa, ituloy ko iti kolehiyo, Manong Nemy. Imanugod ni nanang Manong Nemy naman pa'y obublagan na kiti kakabsat na. Ay naaya, Arsenia, sayang lang ti gastos mo, iti anak mo. Siya, hagang bisyo ka, magpagbabasa kang quality college. Gusto ng ti high school. Anto man lang sinuntilaglag ka umangawat kang kuha na kas pagarigan. Ay, manang, isot kalikagom na Sayang lang. At tinulong kilatan ti business yo. Naglako ti kakanan kan kasama ti ice candy. Tamagatang nyo mati kayo tiyo agatakin. Masinayo mati na imas ka masidang. Tingin tayo gastos ka, iti gastusan ni Karen. Hangaon tumat siya Servina. Kasta Manong Nemy, di bang mangagkuno ko? Kasta matagitay, ka-eskwela ak Manong Nemy, iti accountancy. Karen, sayang lang di gastos mo. Hakapat nga rin nga nalaing. Gagangumit laing mo, basta maipasam. Saan kang tumat nga rin nga baling cum laude ko ma, tapos nigas na kita. Hanga bali kasat lang basta nalaing ka, kunada ko ma.
Uno saan, nag-take ka to the board. Napiyakan doon, nadakan to the top 10. Ay, mapasama ka na tikastak. Sayang lang. Basta kahit ko't makapagturpos. Kaya makapagturposak, kahit kung tumet yung mga opisina, tapos saan nagtentendag latan ng kalaklako iti mapakanon ice candy. Manong Nemy adungat di kiti kras ko. Ngam sandak matapampansinan. Uri no, siyak pa iti umasideg. Nga mga tedtimo-tibo, talikodan nagto Manong Nemy. Ay ayak unay ti bagik Manong Nemy. Saan ko kumamat kay sarding iti tagbasa Manong Nemy ngam ti makadakas. Nagsakit ni nanang. Padamat sang kamasit ngornong mi Manong Nemy kalikagom ko nga mapan ti ospital. Ngam tsaka mo. Gabutan na sutil na kiti pasamak Manong Nemy. No apay. Hagpakpakada din ni nanang kaniya. Nang, sanda ka banawon unfair kayo. Loko kayo. Inkariyo kanya. Kasi kakin siya. Kagdang kay tayo. Tarikat ka na mahay. Nga sanda ka may bayaan. O nasapa ka nag-story. Damat na giniduwa ka kapsat ko. Pinanawan na tayo ng tatang. At sa balik ang pamilya na. Kasano ako pinagmamisakto na ang napanawan dak. Abusta kastoy tilangak. Abusta. May kityatak launay. Sa takpanawan. Ulilain na kinina. Andak ka di manawan na nang. Agbiyak kayo. Agbiyak kayo. Agbiyak kayo na. Sigon ni Doktor Manong Nemy nabayag-gaya man nga rikrik na ininanang ti sakit na. Kaya saan nang igingina. Mabaling agtumarlaeng tunawanin ti mariknana na sakit wano na ut-ut agtrabahon tumanin. Manong Nemy talagang kasla nagtupakan na namin pinsan ti lubong kaniya. Iniing kademan nga namin pinsan ni nanang dagiti matana. Ito namin pinsanan Manong Nemy saanin nga bangis. Saanin nga makapagsaw. Dinan mangag dagiti balikas kan sagit ko. Namin pinsanan nga pinanawan nak ni nanang Manong Nemy. Aduman dagiti maidi nakipagladingit dagidanggay kaniyak dagiti kakabagyan ni tatang na naroon dagiti kakabagyan ni nanang. Naroon na kini Auntie Luta Manong Nemy gaisot kasidgan wano karuba mi kapsat ni nanang. Kaya di may tabon ng tibangkay ni nanang kasla humatin sa serbik panyagbiag. Abos na kastoy tigasat ko kastoy tilangak nagsanggasat at dapat ka nagsanggasat at awanan ti kaduwag. Ay, Karen, Auntie, kaya may mesa ka dito yan. Umay ka ni Jamalay, tapanawam dato nga balay, kung nakumaang, adumat kami mat, adumat di kasinsin mo, marigatan kami mat. So nga, dito yung mulat ng tao, may dakalat sa sarungkaran. Yan tangay balasang kan. Yan tangay, kaya mo tindagbiag ng siksika. Adong madigit insuro ni nanang mo keng ka. Di ituloy mo ti dati nga negosyo yun. Insuro na kamad no kasano ito pa nagluto mi ti banana kyo kada kamuti kyo. Yo. Adamat ginatang yung basit nga rep. Nga pagaramida mi ti ice candy. Pagpatanggan ti ice candy. Babayin ti kasta kadagbiag ka. Kaya naguray ka makano adan tumot umay mga sawa kang katapno agpamilya ka. Anyata mo, baka umay na katusarong kari ni tatang mo, kat alayan na kay Jidan Nana. Tsaka kaya na panahon nito yung balayan di. Urag pakita ni tatang.
Kanuoray umay dakalan di kakapsat ko nga da Manila nga nag-stowaway. Nga diya ka mo noon yung kasasaad da. Napakaamuan daman, napanawagan mo, iti radyo kada nadta. Di damat imay, di ipapatay ni nanang. Nga diya mo tanamon, noon yung gasgasad da. Alala, susurong tagbiag siksika, balasan ko. Hamulip-lipatan ni Apo Diyos, laglagi pandeta. Kanureg may mesa ka dito balay, at damat la kaduam ni Apo Diyos. Ito na tayo nga ba sa tapakasalitaan ni Karen. Intulog ko nga rod Manong Nemy tinagbiag nga may sak. Why? Nagluto ang iti banana kyo, kastamatan kamuti kyo, Manong Nemy, iti agsapa. Abagison tumaten nga nagisurusur. Agsusuunak to Manong Nemy, ti banana kyo, kamuti kyo. Agbitbitak to Manong Nemy, ti styrofoam nga ayan, ti ice candy. Adamat lahat natin kiti sotil Manong Nemy. When? Natin kita umong, di kiti lalaki nga sotir, di kiti standby. Karagat dan dumat Manong Nemy, iti aging gagatang. Iti sodan to ka, Manong Nemy, iti susuon kong ikao. Nayon sa matlatlotom, ha? Kuba. Ay, Karen, kanako. Sayang ka. Ang ganda pintas ti ropam siya ka. Awan matlat o maigar-aram kang kang paspasir di balayo. Manong mabaling ka di didaktaktakin. Gumatang kayo. Dito so ang kasam mi amin detan. Dito eskin din nga eh. Naimas matlang. Naimas malataplam. No sa sino pa di kakasi. Sumatirad na nga irurumin nyo. Saan na ka ba irurumin na? Di ngamin ka ba? Mga tol. Handa kayo Roman. No, kahit mo agad angkatin mo amin digitan. Baka mo naman bayad nan. No, gumatang kayo. Oh my God, duman pasyaran ko ba? Ay, Karen, ito na be. Ako pa'y boyfriend mo? Ako nag-aaram kang gala. Kakaasi ka mo yan. Manong Nemy, adan tumatan may isa nga lalaki nga mga nawa kadakwada. Hey, ano ko nyo? Kakaasin lang ako dito taon. O nyo pala sotsutilan. No, gumatang kayo. Aring Julio, crush mo sa akin din ni Koba ay ni Karen. Kabilitan dumit lang nga gumatang da Manong Nemy di stambay nga mabaro biti barangay mi. Wahin. Baglagad din daan ni Manong Julio. Ni Manong Julio, Manong Nemy, no kitaam kita. Makiktot ka. Nakikiktot, tirupa na Manong Nemy. Insutil di ba sa kadakwada, amom Karen, agbagay kay ni Julio. Adamat di ba rin siya na enta, tirupa na. Amom ka di apay ka sa trupa na. Diyak mo damdamagan na, apay ko mga baga, nauram mo't idiubing. Sika, dat nagkaitagdan, isuna, isba iti uram. Manong Nemy, talagang ado di kiti sutil. Nga madaman di kiti gondaway Manong Nemy, nga sana ka marigatan, tano, maranak mat di kiti na siya, ti panagpuspuso, nakakaasi ka mat balasan ko, mano amin di bayad data, tabayada kon. Adan dumatag ko na. Sa dadyag ko na, ibunong ng tumutan na kito bubing, tilaw-law na. Iti may isang rabi, Manong Nemy, ada nagtugtug itiri daw, ti balay, ti amok idi, kit na antiluta. Mabaling at daw may ibagaw, no, kumustahin na. Hindi lokat ko tiri daw, Manong ay! Abagikis ka. Diyos ko, nagkiktot ka? Mang Julio, apay? Kas may isang baro, o may kakuman pasyarin. Manong,
Agmay sahak sa nga mabaling nga dakat mang pasyar kanya. Bayam tayo ito maminsan nga rabi ayabag to ni Auntie Luta tak umay nakadkadawain. Mabaling nga umay kanto ket pastrikan kanto tapno pasyarin na. Apay ket madakas nga rami dakkan ka. Apay nga saan nakakitain. Kabut-butang kami talaga kami. Naoram ti rupak. Idi ubingak pa'y. So akas ti langak. Ngayon nasingpetak mo ta. Kasking ka. Nasingpet kamit. Numampay kuba ka. Si kakensiyak ti rumpay nagbagay. Hala. Sa awan tirantak ka. Makinubyo. Awan tirantak nga gasawa manong. So nga mabaling ka din nga. Yung kairikap kong tirida ho. Kinunak Manong Nemy ket intrikap kong tirida ng entra ka indubulak. Diyos ko. Oo naman tintikas to yung mapaspasamak. Naku naktirakam ko. Bala nga sana kung nga nakaturog Manong Nemy. Puksa-puksa titurog ko. Tanong kasta damang kong karasakas agkarataka di tirwar. Kaslap pamatik at adalata nga gururay ni Manong Hulyo. Pampano notak Manong Nemy? Awa nga tamat dagas sa panggap na. Ngayon anat mariknak. Awa mat nga ron ti mariknak nga na isang sangan kang kuhana tapno. Ibagag ko mga okay lang or kasi ti rupa na. Nung na siya ti panggap na pagid ng saan. Tao matakas kanyak. Ano mati mariknak. Kaya lang nga rin bakit nga balasang agmay salat nga kang kanayon. Yung ti makiasawa kas kang kuhana. Sabat nga rin nga nagagat. Damag ko katang agububra. Amo na pa ito minom. Tapos tama ti damag ko Manong Nemy. Ay-ayaten na ti bagina. Kaslawang kanumat sa serbin ti bagina isong agbarbartek. No saan ka nagkaryar. Samat nga rin nga nasingpet akas kanyak nga amok trabaho. Sa alam ng binsan Manong Nemy nga umay nakpilita na pastrikek kuma ni Julio Manong Nemy. Namin ado. Ada nagigundaway nga saan kong ilokat tiridaw na amok ng ison. Uri kas taon ti pa nagtugtug na. Agpaarayat akton ti karuba. Ito pinasyar na kasi rong karan na anti ti may sangal daw Manong Nemy. Ano problema maya? Basta na ka no, agpapaarayat ka ti rabrabi. Kuhanti. Pilitan ni Mang Julio ti sumrek. Ar-arman na karod. Ni Julio nga. Kasla Bulgaria ti rupa na. Unanti. Di Julio nga numanan karyari na nagananak kang kuha na. Unanti. Susapo ya. Kung kunak nga ron, nga balik ko makasit lang na, basta nasingpet kumamit, kas kanyak, amo na kumamit trabaho. Kumuha. Lalabayam ta, buo nagto dito kasinsin mo ta, umay nakamantayan. Umiyan to dito, alaman nanti, tapos nadagad-kadbak dito, ubutengak. Ang mga adan tugon daway na kapilitan na, sapo yan. Kat daro mo ano kas pagkarigan tag, balay nga mga ramas kang ka, nanti, agpakamatayak langin, magbalay nga mga ramas kanyak na diyang Julio. Nga mapaunay matan Manong Nemy ti kinasutil da kiti pasamak apay ko nam. Ito na minsan Manong Nemy nakapigpig sa titudo. Saan nga na imay di doa kasinsin ko nga may nang kadkadwa kanyak ididay di nga rabi. Okay, nakapigpig sa titudo. Tinaramid ko Manong Nemy indobulak ko tirida o kastamat na nagititawa. Gabo siguro na nalamiis, napig sa tudo, naimas ko Manong Nemy tinaturog. Naimas ko tinaturog, kat ore ka nung kasanot, nam na may anan ni Julio tiridaw, tibalay, ore nga kraknan Manong Nemy sangkon nga nangag.
kan saan nga nangig ti karuba. Nakariak nga laengan Manong Nemy di adda mga arakop kaniya. Manong Nemy nasipnget tawang kuryente. Nagikikisa ka nagpapaarayat Manong Nemy nga asin no ti makangig kanya kiti kasta nga sitwasyon. Nga kastawan iti pigsa ti todo. Amukla tayo din Manong Nemy nga ni Mang Julio ti mga arakop kanyak nga pilit nga mga agik kanyak nga pilit nga mga ikat iti arwatek nga pilit nga mga isarek Manong Nemy ti kayat nang isarek 5 banak Manong Nemy nga manya ko matilabang ko ti kaskang kuhana nga nabiskad ti bagina nga siyaklay nga babae nga nalupoy nga ko matilaban ko Manong Nemy. Kabuta naman nuka kung nga gulgulagol kan magkilablaban kan kuwana, nagpagpakasya. Manong Julio, saan? Masyan ka kaniyak, saan? Saan? Amo ka nila yung bagik di kalkali ka gumam. Hala, pangaasim ka di Ngayon pinukaw na tipuot ko Manong Nemy. Pinukaw na tipuot ko tapno lang maarabid na ti kayat na. Naaramid na nga ron ti kayat na Manong Nemy tayo di makariingak. Nabigsapay lang ti tudo. Tiyan mo kidi Manong Nemy kat awanin ti kaduhak. Nga madamat palagi suna. Kat rakpan nakmatmanin. Hayop ka nga talaga. Namit mo kanya. Abi nga, nakasaksakit eh. Tinadahil mo tibiyag ko, Mangolyo. Wala na tararamidin. Nalpas ka't nalpasin. Sumulitan tamanin. Saan mangasim, mangasim? Ipulong ka, papulis ka. Dumteng lang ka pa. Agreporta ka ng ipulis. Papulis ka, mabalod ka. Padasem, papatayan ka. Umay kan tuman ng sarkan dito kahit papatayan ka. So sa mo lang yung tuloy nagpulong. Saan ka nang ibagbaga? Manong Nemy. Naulit. Kabutawan man ng tipigsak. E dilikodan di ba nagpagpakaasik. Ang yakit din na yati gasgasat ko Manong Nemy. Manong Nemy kaslasanak ang makabangonan ti kabigatan nagabuti sakit ti bagbagi. At nadig ti pagilasinan Manong Nemy nga talaga nga rinakrak da nga. Julio, ti amin ko. Paunayin, kung kunak tinakam ko. Kakaisuna nga mapadasak, kasto'y payapamuspusan. Pampanunutek, doon niya tinabitek, nagipulong ako na saan. E mabutay nga iti pangtan. Rumrumarak mat nga ro dito'y balay. Mapmanak mat nga ro daglaklako Manong Nemy, kasanon no tiyambaan na, kat bigla naklatan nga pangurin no nabagsulo no magtagbaten. Salak nga ro nga nagipulpulong Manong Nemy. Tintuloy ko tinati nga rotak. Agluto, aglako. Tapno lang agbiagat Manong Nemy. Tapno adda. Pangalaki ti kastusek. Nga igatang ko karagit tinaldaw ka sa pula. Saan ko matang na makikita Manong Nemy ni Mang Julio? Aging nga nakita na minsan ni Nanang na Manong Nemy. Nana? Ay! Kuba, ay, si Karen. Ay, awan, kwarta ka na ko. Itukot ko, tsak gumatang. Nabayag sangat na tsak nakita ni Mang Julio. Hey, dahil tangarot ti PARIKOT mi, hindi tatang na ta.
Kaya di ka absent na nagpukomit latan nga kaslasok. At bakit magibag nga danang salvage kang kuanan. Tamang, kakaryar naman kami. Numabartay kang karyar. In report yun ti pulis na. When? Parbareng napanla, nagluman, nagtamang. Papanan na ko ma. Sangbayan na ko ma. Sino kumupot ng pasangbay kang kuha na kasi tilangan na. Ay natagsanggasat mo dyan anak mi. Ngam no awatan na ko matigasat na kaskan ka. Tagtrabaho ko ma, tagsingsingpet ko ma, mait ko ma. Na orin nakabutbutang tirupa na, nung nasiyat ti ugalin na. Hang kumat ngagbalingan na butang tirupa na hangkan eh. Kaskan ka. Na. Sige na natituloy ko taglako. 2 bulanan Manong Nemy nga ururayan din mang Hulyo sumangpet nga maawan. Ti makadakas 2 nga bulan nga. Pasana ka na datngan. Diyos ko. Malaki ko. Namunagad mo ululawak. Nagrurusok ako natutuma. Diyos ko sa amat na. Napututan na ni Mang Hulyo. Saan mo na po? Naman na kinatagsanggasat ko na yan. Magtalo abulan ng Manong Nemy. Na talagang sana nga matagngan kat na minsan nga umay naksinarungkaran ni Auntie Luta. Dira na Manong Nemy nga talay mo dawak. Napukaw ko di puot ko. Didik sublin di puot ko Manong Nemy hospital tiyahan ko. Ni Auntie tinakitak. Auntie, apay, ano ito sa daan ko? Ano napasama ka niya? Ay, Naya. Nalimad ka magaya ang balasan ko. Ano nalimad ka magagayo? Asinot nubyong nga nakaalam si kug mo. Auntie, asin no? At akadimad lang uno. Alam ni Auntie, ni Mang Hulyo, pagkananok. Sa bagay, ahumatan ni Hulyo. Saan niso, Auntie? Sino nga rod? Auntie, saan yung tuntunan pa eh? Saan mo may baga kanyak? Saan na sa kanori baga ka na kaya, Auntie? Auntie, kasanot agparagreg. Anak ako nam. Saan nga Robin nga, may tao dito nga, sigug ko, Auntie. Nasusapo, agbuting ka kinapon Diyos ito at nga magbaga, pampanunutam ka rin. Kasta lang nga rin, tilangam. Nagsangkasat ka makuna, sakit makaramid ka ditak kalabasol. Oy, saan mo nga raramid din deda? Kasanuan ti. Abos na kasto lang ang kasasaan ko. Nandaanak pa iti. Tapay. Saan mo nagayayatan? Ti tao deta nga ada ti tiyan mo? Saan iti? Bungat di ba nakaramas ko, Auntie? Kasi nakaramas ka ka. Abi nga di ka nakipulang iti pulis. Yung pangtanat. Isa sana ka nagipulpulong. Susapoy. Hayakit. Umay na ka matmambantayan na kakasinsin mo. Saan yung inturin pa yan tinakasano? So, paragreg ko ay. Awan doon ti maoray mo nga tulong mi. Ken ka. No aramay dem dita. Saan ka nagpakadages, Karen? Makapungtot ni Apo Diyos ken ka. Baka dinakan among isalakan. Di naguguston dati, Auntie. Anak mo dita. Karkargaam, inawam, ipasngay mo. Manong Nemy at dadagiti gondaway nga danog-danog tibuksit ko. Tano kasta nga malagip ko na idya nga Hulyo, Manong Nemy.
Kasla ni Julio na ito'y buksit ko. Kasla kayat kong isot danog-danog Manong Nemy. Kasla ni Julio Manong Nemy na ito'y adati tiyan ko iso kayat ko nga matay. At ito ginugun tahoy Manong Nemy ng irantak. Iti agpatipap, maitipapak. Kayat ko nga maragriga talaga. At ito ginugun tahoy Manong Nemy ang taray-tarayak sa lagto-lagto tap numaragrig ko nagdamdamag ak Manong Nemy kadagiti. Mabaling ko pagdamagan no adda amamuda nga agparagreg no pagragreg ti siko. Mawamit ti bagada. Ngam dakelen ti tiyan ko Manong Nemy ngamin tultuloy ko matlata ti agluto naglako. Adadan kan kantyawan dak Manong Nemy. Ay, adamat lang nubyo maya. Kaya labit di ka kasar. Apo na ka matrigrikat mon si kako. Ay, Karen. Masikog tabukot mo. Masikog ka pa'y tabuksit po. Duan ti sikog mo. Ay, aso sa po. Hindi saan ko nakabaylan pa yung Manong Nemy taglako o rekit adamat urnong ko na kinsardang ko. Nagtalin na edo ko dito balay. O may namadlata sa sarungkaran ni Auntie Lota Manong Nemy. Kumusta kan? Balasan ko. Nga duat si kong naayos. Ay, so mantimang mangig kong iso. Ay, pasensya ka na nakuhan ko pa ng sutil kang kadadyawan. Ibagbagak lang yung bagbagada. Masikog tabukot mo, masikog petatyan mo kano. Duwa nga sikog. Sino nga talaga tinakaalaman ako? Ya? Di mo ko maibag-aaya. Awanin nanti. Alang awanin. Di madagpagpakitan. Ni Julio. Nanti. Hina. Ada mga ibaga nga hinustage dan. Wano yung kot-kot dan nga si Bibiyag. Wano na pinatay da sa ating kot-kot nga saan nga nasarakan. Isote amana. Alay, baga mong orita, si kagansiyak matlaing. Wananti, ay susapoy ha. Apa kami nga na mas naintid mo kumalata, mas na ikarin na, kasar na ka. Ni matanti. Dede siguro ka po na, no, apeng naramin ng tikas na, gabuta, samo pastriken no, pasyarin na ka. Gabuta, likliklikam. Tapos anong orti mayat kumaging kuha nanti, alaman. Napi kumamit ano na singpet, nagagat, ori kasi tirupa na. Sa bagay. Nyamat na ito gasgasat mo na nako. Hangim. Saan ka dagsanggasat balasan ko. Kita nakasayasayat ni Apo Diyos. Abi bagayo nga nakasayasayat ni Apo Diyos kasi lang nasasaad kon. Anak ko. Kaputam mo na nagmaymesa ka. Inik ka nakatikad kaduam. Auntie? Oo, makita mo? Makita mo ti kinasiyat na anak ko. Iso nga ipateg mo ti anak mo. Ipasngay mo. Saan mo panunutin nga si mo hamo nagayayatan ti ito tao na. No kaguram ta anak mo, kawatan mo tin nga kinaguram mo ni Apo Diyos. Nilaing Julio ti kuraan. Saan mo ngiramraman ti anak? Kaya katay mo niya managuram keng kuana no, natayman kas pagari kaditan. Dumngag ka kanyak, karin anak ko. Nakaimbag ni Apo Diyos. Amo na aramidan na perfecto isuna. Kapag mesa ka, insagutan na ka, itikadwam, mismo nga anak mo. Isungay pasngay mo na ita, kat ipatag mo isuna. Ipas nga itong atangag pa iso. Anan itong atatlang ati ubing kas magarikan. Baka adan tumat diferensya na. Nga ta? Ay nakarumat loo na. Anyam, gusto ti ko na ni Auntie Luta ni Karen. Nasiyat unin na po Diyos. Yan.
perfecto isuna no isut mang plano iti biyag dagiti parsuana. Saan talaga dali pilipatan ni Suna? Nagmay mesa, ikat siyempre kasapulan na tikad-kadwa ni Karen, di ba? Hindi tituloy barbarang maigibos tayo. Kita nga bigat mo't lang mapagkayam ti makasaritaan, ni pagayam tayo nga Karen, ngayon ti agyaman ka dagiti may kadwa nga bansada, dagiti na ito ni sponsors tayo. Intayon, iring pass, papagayam, iyalisto tayong iring pass. Dati pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Karen, saan tayo nagparparto, kaya, tapos saan ka mabitin. Iring pass tayo. Manong Nemy imbaglakid din taadda ni auntie. Kanda dumapay nga na siya nakakabagyan mi Manong Nemy, kakabagyan mi iti mother's side. Nga nangan anding kanya aging ga iti pasngay kunti anak ko. Manong Nemy iti pagyaman agad sa anak unay nga narigatan. Iti umasdag kanyak ni Auntie Lota Manong Nemy. Tapos nakastakad na magan na noon niya ti ilid ko nga nagan ti anak ko. Makamukay latan kayong kuha nanti. Sa mo ko nanti kasta babae. Babae nga pangit. Imala ti amana. Babae nga nakapinpintas. Kas kapintas mo anak. Nga, adabukol ti bukot na. Normal. Kasta mo ti ba nakakipasagay mo idikat? Nabay pa nakalang dedinanang mo isungan at nagka. Nanatnagan na. Ibagamon. Nakilatan di makamon ti. Kaguram ka di tanak mo. Kaguram na kano kaguram tanak mo. Saan nanti? Very good. Ngayon takilatat may kabil tinagan nan. Angel. No angel di angel. Naganti ama. Blangkon yung latan. Saan ka numat nga mabalin? Ibagay utan ti Juan de la Cruz. Saan nga Julio? Di ka de la Cruz di pilyado na. Anti, di pilyado matlatan na. Di apilyado hangar nga de la Cruz basta Juan. Ganti apilyado ti may kabil. Tapos di ka sa taga isurot ka ni Angel. Yeah? Sige, anti. Nanamarik na. Absotak pa lang. Sige, papigsa ka. Tinultulungan nak Manong Nemy ni auntie kandigdi kasinsing ko kaya ka nga dan makabulan ni Angel Manong Nemy. Nagsubyak mo't lang naman nga naglako Manong Nemy, nagluto sa aglako. Ito sungarot ti pangalak Manong Nemy. Ito pagbiag mi nga gina. Ti pagpintasan na Manong Nemy natubog ti barokong ko. Madarig di kundawi Manong Nemy. Ngagmular ti panunot ko. Nanaroon saan ko maanawa ti panagsangit ni Angel. Nadarig di kundawi Manong Nemy nga slakayat ko nga bakalan ti anak ko. Nadarig di kundawi Manong Nemy nga ore nakapinpintas ti rupa ti anak ko kasla agparang nga rupa ti amana. Maglakid din. Tapos ang kumadlang ituloy. Takas lada mangkul din kanyak Manong Nemy. Lada mga nawa kanyak ore awan ti kadwa amin. Pinadakkel ko nga road Manong Nemy. Pinabunyagak. Wan. Ngayon naloko ni Angel Manong Nemy. Hindi kalokonan. Nagrigat ko nga aywanan. Na naroon di amunan ti tumaray. Kakabanugak Manong Nemy, mga iwan kang kuwan. Kabot na mabanugak mo, katawag na ubrat. Bahala ka, loko ka. Imala ka ti amam nga naloko. Ang paananawa. Katno kasta Manong Nemy, nga da pagpungtutak ng aramid na. Kasi tinaminsan Manong Nemy.
na isagana kong tilako. When, nakasaganan, nga mapang ko ibati isuna, iti andaan ti, tapapuan ako naglako. Iti sublianak Manong Nemy timplastar ko, nga lako nga, banana kyo ken kamuti kyo. Nakiktutak, nawara-wara. Naikat iti laga, naikat iti bigao, Manong Nemy, di kiti lako inormus. Isunod na nga ramid. Makita, tagtagapulot, tirupa na kadabagina. Manong Nemy, diya ka mo, noan niya, tinaiganak. Kastoon ay matintipan ng basno-basnot ko kayong kuha na kastoon iti ikis na. Baot dito, baot dito. Ay ko, nanumantila ko ko. Manong Nemy, kastoon na yun, tipanangan anawa kanyak ni auntie. Ay, papatay mo tantarak mo loko! Papatay mo tanong sa ako! Ay, Karen! Kasli super lang Manong Nemy, di pa nagsublit simbang ti panunod ko. Auntie, inananumon ni Jen. Kinapati lang na. Imbaga na natukulan ti hangar kay bawat-bawat mo. Nagastaon iti sang sangit ni anak ko Manong Nemy kit ni auntie iti nangayayon kang kuwanan. Nagastaon iti lama, litem di kiti nagdalanan ti hangar iti bagina. Imbag man ta hangar laeng, ken natukol. Kasano nung matanggan nga ba nagtip ay susapoy di napapatay mo kumantipukot mo nga anak. Sabi namin, kita nyo man tinarabid na auntie. Andapay lako kita. Inuray pay. Napatpatagkitin di kita ang tibiyag ti anak mo. Eh susapo na kadaldelikado ka man na ya. Kasano nung ay po ya. Alag ka na anak mo. Iti sinong kong gnaad. Auntie, mayat ka manuno saan? Sakti mang tagibi, magbadakil kang kuwana. Auntie. Kasanan no? Adun tuman yung basol na di mo na mapapuotan. Tama nga mabakil mo. Saan na auntie? Saan ko ito nararamidin? Amutin nga rod. Basta like, inakagasan dito yung limama... limpatig ang bagina. Intalaw na nga rod anak ko Manong Nemy. Inabang kumat lang sinukon. Kaputang na kidi. Anak, I'm sorry. Saan kung doon mo ulitin? Hanggang kami naglukloko Kasano madetan? Di mo kami pananawa. Bas nga tulungan na. Titulong mo ko makanyak. Nasingpet ka saan ka pananawa. Nalaka ka nga aywanan. Alamay ka nanak, Ala, Angel. Kani nanang mo na, Wala ta sana kakano mo ta nasaksaktan. Karen, ipariknam ti pamatig mo tanak mo. Nangro na ita. Ta, madadevelop iti panunot na. No sino iso na. Di mo itulok. Nga ti madadevelop iti panunot na ket kinaranggas mo. Tama nga nagkalabang kayo itong tundakkel. Imbas nga makatulong ken ka, makagbalin to nga problema misuna. Manong Nemy, mangga po idin nga talaga nga danagam ti anak ko. Nang runa, di sumrekan iti nursery, Manong Nemy. Kat no kastangag ka po, Manong Nemy, iti eskwela, tas nagmutlayang iti daycare center, iti elmi. Kastaonay, Manong Nemy, iti ragsak na. Nanang, nangalak kami dito, nagpintas, nalaingak sa tikalingan iti klase mi. Nasiyat unay no kasta anak. Kat, ito no, malpas mo, di adan to ribon mo. Kasta ti ko na ni ma'am, siya dito pa iti eskwela, ito na, kinderak, grade 1 nalaingak, na. Wen, nasutil di kiti padak mo, Bing. Tapay, bagbagada nga,
ko ba ti inanang ko? Kay magbagada nga, ar-arya ka no ti papang ti tatang ko. Babam na tayo da, anak, ha? Babam na tayo da. Okay? Manong Nemy, Jack malipatan de di pasamak. Grade 1 idin, Manong Nemy ni Angel. Dito nakaaramid man ti pagpungpung tutak unay Manong Nemy. Agasam, nakadaado nga linabaak. Imbes ko mga tulungan nak. Sa nga palanggan nga linabaan Manong Nemy. Diyan nga mo no anyat na pasamat. Hindi kita adan iti katapukan na warawaran. Angel! Angel, ayam mo! Angel! Awamangig ko Manong Nemy. Siguro mabuting. Diyan ka mo no apang inaramid na no indrantano mo no saan. Manong Nemy. Walis nga buy-buy tinaig ka ma. Di mismo pangigkaman. Kadagay mo ti suli Manong Nemy nga glimlimang idi makita ko. Makataywan! Ginuyod ko Manong Nemy kat kastaon iti panang basta-basnat ko ken kuana. Di akong pilyan iti tamaan ti handel o no paggaman ti saplid. Ang kastaon iti panag-ikis na. Naburburak Manong Nemy. Ti paggaman iti walis. Natangkan da dyan. May manin ni marayat ni Auntie Manong Nemy. Nga sakula sinardingan. Di adan ni Auntie. Napaunay ka na yakarin. Pinatay mo ti anak mo! Auntie. Ano naman ang tibasol na ka? Sa nga palangga na nga linabaak. Tilamang isalapayan Auntie. Baliwak ba rin nga bugsawan? Katay talaeng! Panang bali mo nga bugsawan! Gusto mo titiman parang mapapatid anak mo? Iya paunay ka na ya? Kunak lang, hindi nga keng... Kunak lang sa amon nga ulit, hindi na pasama, hindi manula, taon na. Itagraduanin. At nanakam ti anak mo. Sa mo aramidan keng kuha na ti kastoy. Ano ti naman na nga may mo na ti panunot na. Nagpaayan na Manong Nemy nagtungpalan na nga inalamanin ni Auntie ni Angel. Pwede mapangkusukunin ti kamalman na. Angel, anak. Kadamdaman anak kadagit. Ay na. Nagadumat gayong na. Pati na bukot na. Nagkarot na may am. Auntie. Karen, saan mo pala alala ni Angel? Dito'y na. Auntie, mas apol nga alaig tapno may parik na ken kuha na may maarabid ko alaos nga panagbabawi ken panagpakawan ko ken kuha na. No kayat na sumurot ken ka. Sige. Angel, anak. Sorry Saan ko ito naramidin? Kasi mat kami tinaramid mo. Saan ko mat ngayon randan ay nadalapos ko lang. Apeng award ka na wara-wara. Saan nga sakti ng wara-wara? Nagiti aso. Nagkinamat da. Isa jet nagyanan da. Jakman manawa nagiti aso. Iti nadalapos ko napakbo. Kaya ko may subli nga madapat nagiti aso. Iso na iti niluglog na. Iti nagkagabalan nagiti aso. Di mo mat inlawlawag? Kasi ano nga ilawlawag ko? Nakaigam ka di sa blend. Pinaot-baot na kon nga dagos. I'm sorry, anak. I'm sorry. Mayam ta, no adan tumanin kasi yung mapasamak sa angkalat na basta mauutan. Pagpalawagan ka, no umuna. Anak, iba't patig ka. Isot ka po na nagtrabaho ak para kayong ka. Para di masakbayam.
No sa anak mga nakapagturpos, no mambay kahit ko hindi nagturpos. Kahit kung siya nagturpos anak ko. Iyaradok ti amin, kapigsak, para tinaran niya gawa sa bayam. Ay-ayatenka, Angel, anak. Simurot matlaing ti anak ko Manong Nemy kat manipod idin. Inidya ko na talaga ti agpungtut. Nung pungtutak man, o nakapungtut ko, dagusak nga kataniwag sa kasigod. Manipod idin Manong Nemy kat saan ko nasaktan pa iti anak ko. Kat maragragsak anak Manong Nemy, tunggal recognition ti eskwela, mapanak, adala tamat awards na ti anak ko. At iti top 5 kasi dihay. Kanala ingag sala. Abintas pa di buses na kanta Manong Nemy. Kung nangarot kanyak na kiti mamaestra. Ay na, ni Angel tigas kasat mo. Karen, oray kas natis kasasaad mo, nga kuba ka. Ni Angel, iti mangitag ay token ka. Tadi patuwe ma, kanikam tinaradya nga masakbayan Angel sa musaksaktan. At akanugon daw yun nga talaga minansom. Sangkon ng ulitin tikas diya ma'am. Pero bang unay? Manipod mat idin, Manong Nemy, awanan tinagbaling nga problema mga gina. Matulungan ako, Manong Nemy, nga glaba. Bakasyon, tulungan nak mapanaglako. Isod mga bit-bit iti styrofoam, Manong Nemy, nga glako ti ice candy. Oy, kita mong gadla nga. Kasi la, di na pupuutan ti panawan, ha, Karen? Hindi ko ka nagbay sa akang aglako. Duwada idi, ko naman, dedi nanang na, kanisuna. Itata, kabutawan dahil dinanang nan, ni Karen, naganak, adamatan anak na. Just the same, inakan anak. Adala takubo, ay kabay. Saan niyo ko mangoy-oyuman ni nanang ko? Orin ako bo, na kasaysayat nga ina. Oo, kasla di mo mo, di basit ka kita, kahit nakakumapapatayan. Diyan nga po doon, dahil ta. Umega na panahon idan, panahon ta idan. Sa mo dagdanggan dahil ka sutil. Nagraduar ti anak ko ti elementarya Manong Nemy with honor. Very proud ak Manong Nemy. Noong umpisa ang iso. Iti first. Tawad mo ko ng first at top 10 iso na Manong Nemy. Karagragsak Manong Nemy. Anang kuyog keng kwa ng embolit stage nga nangawat ka na kiti awards na. Anak, nagbasa ka doon high school. Ang kaman ng mga ng high school. Nay, ha? Higher grade. Anak ng first year. Ay, wala ya. Naabutan ka naman ko ng K-12. Grade 7 akton. Kahit lalaing naman ako, ha? Nakarawarak lang. Na siya ta. Gabutas siyempre at nakaritap 10. Anak, saan ta nagsina? Ora niyan to ang kurso ti kayat mo. Iyaradok ti pigsak. Tapno mapangadal ka. Ora ti sikamot lang ti anak ko. Kan sa anak ba't nga agas asawa? Tao mo tagar-anom kang ganang. Saan mo nga bagbagapay? Sika, doon to tagarim kang gana, pintas ka, awan banay mo. Di makalakas Manong Nemy at dadigid kong dawa nga jak makabangon iti kabigatan na. Nay, papay, matibagbagik anak, sika palat mo nga. Agluto ha? Kanagrubuat kan tulatan, umay mo to alang kanyak dito balon mo, nagkantog basa. Yung kasanon ti awat mo nga labahan. Pakibagamton kini Mrs. Mendez nga ang anak makalaba. Kasanon nga roten. Pakialam ti sublim. Tayo palabadarat sa balin. Talagang tiyak kaya na.
Di ba naglako mga rutimada na kikon kamutik yun, kan test kandi? Liwatak pa ilay nga. Agin anak. Tsaka mo Manong Nemy no hapay. Oo, matim ako nang nasakit ko. Umalis to ang nagkapsod. Nang, anak, masapol nga, may pakita ka di doktor. Mayat tun dito eh. Alam na, marigatan kayo matin. Kasi no, adak nun ti college, kastoy kayo. Kasi mapay matong palyot eh. Kariyuan niya. Anak, mangasin na po Diyos, sana tanga baybayan. Nang, di kiti kakabsat yo, kumusta dan? Mani po di nagtalaw dao, matindi damag. Di kakabsat ni nanang. Di ba, da kakabsat na nga adadya abroad? Di matagsusuratan, o mati komunikasyon mi kadakwadan. Takman na mo. Kasya da nga kakabsat. Nilaing antim luta kakabsat da dinanang, da dilulam. Iti na siya at ngayon di kiti kakabsat da nga dati abroad. Tapos la, sanda nga among nga talyaw nida. Basta. Barbarang ano, pagbakasyon na kat, umay na tayo tulungan. Namuda natin tumulong. Kado naman nga rin kakabagyan. Sudat sa nga tinulong. Damat na kita hamukab kabagyan nga mudat tumulong. Nayan anos ko Manong Nemy. Ti amin, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. Kanakapinpintasin Manong Nemy ni Angel. Yung talaga nga marigatan ako. Naging gang iti may isang aldaw Manong Nemy, may ni Auntie Luta. Hi, Karen. Kumusta? Auntie? Ni Angel, ada di eskwela, Auntie. Marigatan ka, saan ka di? Nga niya, Auntie. Ngamang pabasak yung kuha na. Umado iti gastusan na. Na naroon, dumano to, no? College to. Apa, Auntie? Tumulong kayo? Ada nakasagana, ngamang tulong kayong kuha na. Sino? Ay, si Mang Pitda. Ni Antim nga sima, nga manangek. Ano yan? Nagapuday jay Italy. Apay, agenda sa jay, one. O may danto ka no, tapno may itadat sarabo. Sarabo yun. Kan maan mamumutin, Antim ah. Kan uncle mo nga dalmas. Ni Antim hindi nga si Ma, nag-stoway. Napanagtrabaho di Manila. Diyan naman muna matin niya kayo nga dalmas. Diyan ka mo, kasanot, papanday Jetli. Dan sa anak da nga, nangalak yung kuwana, kadakwada sa diyan. Anak? Ay, Jack man na mo. Ada anak da. Tsaka mo. Nataawa mo kam communication meeting. Imay da nagpaiso Manong Nemy kat kastaon itaragsak ni Angel. Idi-ited daan di si Makin Uncle Dalmas dagiti sarabo na. Nang, nakadado. Nagbibitas nga rumatik may bagay o na kanyak sapatos at apay kwentas ng daan di kin Uncle. Kin, dupay yung papatpad na kwarta. Nasiyado na yan ha. Nasiyado niya. Uwin. Nang, ada, bit papanak. Pamanam. Mapangkoy padamag. Hindi tayo ito yung anak ko. Tama nag-ipadamag. Nabaybay kami pa lang nagsasarita. Hindi Manong Nemy, antisima. Di tama, antisima kinanggal Dalmas. Hindi ta. Adamay sa kang runan nga kantami. Karen. Kaya't mitmadan iti apo ko. Apay, antis, ang kaya, mano anak yung kadi, may maysa.
Nagbalimpay nga lupes. Pues, sana kayo may kanta po kuyo? Saan nga rod? Kat kurso natin mi ni Angel. Alaan mi ni Angel. Kada kamton ti makamuking kuha na ti amin. Alain mi sa jaitli. Alis tulaing ilakad ti papeles na. Auntie. Oh. Imposible nga saan ka umanugot. Saan nga siya nag-desisyon nito dahil, auntie? No, di ka dyan ako. Sa bagay, nagkasayat kami kang kuwana. Kaya nawan no kan ti problema. No saan lang ti bagbagim. Han? Nung oro na ka ti bagbaga ni Lutang nga managsakit ka. Sakit kasta kasasaad mo. Ay na, ad-adang agkapsot ti kasta kasasaad na. Hamo ma-street ti bagim. Hamo maunat. So ang karasakit ka. Ay nasayang ni Angel. Numabaybayan ti masagbayan na. Isundot ka sa rito yan ti. Agad mo kayat na ngay. Si papalubusak no kayat na langit di. Nakapanawan Manong Nemy, dagiti agasawa. Ngamay nang tad kada kami sa rabo mi. Idi tadag timek Manong Nemy ti likod ko. Ni Angel. Angel, anak. Labay ka ditan? Iti ka di kusina, rito di kusina tagnam, nga nagawin. Angel, apa eh? Anak, kasangit mo. Abi ka kasangit ka. At anang dangran keng ka? Kasi, mapanang ipadamang ko na, apay, anak inaramid na keng kasino-sino. Anak, kasangit mo. Talaga gaya mo sandak ng ipatpatig ng... Ano yan? Abi ka saan ka? Abi ko naman tigas na. Kahit nakpay ng ipadawat. Saan ka ipatpadawat? Si papalubos kayo kanya. Ngalaan da lola. Lola, si mga ninulos dalmas. Iyadayuda keng ka. Taragsak kayo ng umatayuak. Anak, awan ti kasta nga imbagak. Kinunak ka na ko nga nulakin din ti mayat ka. Awan ti maramid ko, anak, numayat ka. Nga dinak igawin. Dinak igawin. Kapag saan na kapag nung ibatbatay. Saan nga po nung natanak ibatbatay ka unay-unay. Tsak malibadan, di kayo dinaramin siya kanya, hindi ubigak pa nang. Dalating ka po na nuabay ko, nakasanda ka na patay. Tapos nung awanan, tipagribingan nyo kanyak. Tapos saan kayo nga marigatan pa eh. Nga mangisagan, di ba nagbasag? Ibadawat na kon. Saan ka nga ibadawat, anak? Naibagak na kasjay. Numayat ka. Ang numamalin. Saan tangag sina, anak ko? Sikat di puon, nuapay kayat ko palang tagbiyag, sikat di rason, ya kayat anak. Ngimno kayat mo kas pagarigan. Nawan maaramid ko, saan ko kayat nang? Wala niyan mamasamasak saan tangag sina. Nemy, naging narakop kami nga gina itinakairot. Nagkariakin ka ng sanggang manawan. Hanggang manawan ng oran at araramidan da, oran at ibagbagada. No kayad na tumulong, no na ipapasuan di kayad na itutulong, apay alaskan nga iyadayudak ka. Makatulong damat ore awanak, sana sumunod ka dakwada, di ba? Anak. Makatayak no mapukaw ka. Ngano niya tinagsak mo ko nakita ay kiso.
Sa anak ka na nagsagnawang ka lang. Kaya't kung sigagin siya kadalatakang ka na yun. Ito nang bakit ka hanggang nung may bayananan ko. Isong idag subli da anti kinangkel, Manong Nemy, agraman kini anti Luta. Hindi ba gamit yung desisyon mi? Ay, nag-ang-ang kan, Angel. Lola, abigatin mo kaya. Ay na. Kabagis, mangpili ka lang yung kanagit anak ko ti alaem. Ingkat saan nga kayat na Angel? Isudalatan nanti, Lola. Diyak kayat nga manawan ni nanang ko. Malaksit anong pati ni nanang ko katalayan niyo. Ay, agad samad nga rin nga mabalin. Ay, nakakit sayang. Lolo, Lola, no kaya't siya tumulong kanya. Wawalin dakmat nga tulungan, orasan dakalalayan, di ba? Ay, isong nga rin nga kung namin alanda, kagabot na kaya't minti nga daapo kumi. Nakadan nami. Apo ko nga nakasaganan to nga mga tulong ka na kami, no? Kapsot kami. Tati anak mi kat anak matulungan at medyo kapsot mo tinisuna. Kat di agyang kayo dito yan, tapno adakto nga mangkita ka kayo. Nung sumandatat ka sa pulan nyo. Ay sambit nga rin nga mabalin. Auntie, Uncle, saan nyo mapilit ti anak ko? Nung mapikonak kada kayo itay, idi, imay kayo nga damo. No kayat na lang, hindi. Apigid nga saan ko na. No mampay, kasla pa katayak, di pa nakapukaw ko kinkuha na. Iti pa nang ibagak lain ti kas dyan. So, nangarot pa marami Wala. Gawin kam nga rin. Kat, yuray lang, no? Adaman di katigi, maitulong mi ka na kayo. Ore saanin, lolo, lola, naman pilit kayo. Kinunati anak ko naman pa inara. Anak ko ha. Manong Nemy, nagsamakad kami nga kimarapet kani hapon Diyos. Saan kami agsina, gagina, Manong Nemy, kas iti kariti tunggal may sa kana kami. Marami din may ti amin. Iti agdama Manong Nemy addan iti grade 12. Ti anak ko nga ni Angel. Adamat tadi kiti kundaway nga sana ka makabangon nga mamanumot laeng Manong Nemy ikarigatak. Karigatak timang tagged iti kasapulan mi Manong Nemy. Karin tultuloy ko Manong Nemy iti nagsusuon iti igao nga naglaon ka iti lakok. Kinagbitbit Manong Nemy sa cellphone nga lakok nga ice candy. Tapno lada pamataudan ti para iti anak ko iti panagbasa na Manong Nemy. Adamat dagudawa iti nga mahadda makaawat mi Manong Nemy nga notice. Nga ada ka no awaten mi Manong Nemy nga kwarta. Nagapukadaan ti sima kin Uncle Dalmas. Ay napilaing met Manong Nemy nga da mainayon may tulong na. May isang tawan na namin duwata na lang ng tadi sa 2,000. Alakit na piya, Manong Nemy, manayon tupunan. Di kang kanayon kung idaw-dawat Manong Nemy, kita agtultuloy nga salun at mga gina. Agtultuloy nga panang tarabay, kada kami ni Apo Diyos. Takang kanayon kami wala sumusugnal Manong Nemy. Adamat di kong daway nga agdanggay kami nga kararag nga gina. Tapno di kastagat ta. Agtultuloy, iti panang tarabay ni Apo Diyos kada kami. Grade 12, Manong Nemy, ag-college ton, kada to'y umay nga pa naglulukat iti klase. Ti anak ko, Manong. Kata, teko nakaroden, dapat ornong mi, nakasagana nga aramaten na. Tikang kanayon ko nga ibagbaga kang kuwana kat saampay lang nga mag-boyfriend. Kat tunggal na bagag data kat kunanamat Manong, ikarig kang kanan. Talaga nga da ito'y taramitek. No saan ka man hindi ka nakapagturpos?
siya turpos, siya trabaho. Kat sangkan to nga baybayan, nanang ko. Dito nga ron pagkasalita, Manong Nemy, kadagyaman nag-una iti anos mo nga ng urnos, kan nang ipasa, kat sabi ko adamat dagiti nabatik nga adal liwliwakan pagsarbingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to the program, Manong Nemy, and God bless. Sabi ko tagtutuloy mati salunat mo, nada ka nagtutuloy mangliwliwakan na kami nga pakangigami kadagiti na duma-duma pakasalitaan nga paka-adawan kadagiti adal ken pagsarbingan ti biyag. Tuwing ragyaman nga paghaya mo, Karen.